Yo, what's up mga tatak? So, welcome back sa ating panibagong video, no? Meron tayong magandang balita ngayong araw kung saan tayo ay nakarating na sa 1,000 subscribers! Maraming salamat palagi sa lahat ng sumusuportang tunay sa atin, ano? Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe, lahat ng nagko-comment at lahat ng nagla-like mga katatak. Kundi dahil sa inyo, hindi natin mararating yung 1,000 subscriber na to. Pero syempre, hindi pa dito natatapos ang ating journey dito sa YouTube, ano? Dahil sa mga susunod, mas ipapakita ko sa inyo yung mga nangyayari sa ating production. Ngayon, hindi natin maipakita dahil lockdown at wala tayong masyadong galaw sa labas. So, tara, simulan na natin tong video na to. Pag-uusapan natin ngayon, mga katatakan, tungkol sa dalawang pintura. Dalawang klase ng pintura na ginagamit sa silkscreen printing. Ito ay ang Plastisol at ang water base. So tara, samahan nyo ako. Perfect. Okay mga katatak, so ito gumawa ako ng listahan ng mga bagay na pagkukumparahin natin yung dalawang ink. Yung Plastisol at yung water base. So mag-umpisa tayo sa presyo mga katatak. Usapang presyo ng dalawa, mas mura si water base. Si Plastisol kasi mga nasa around 500 pesos pataas o humigit kumulang 500 piso. Samantalang si water base nasa around 300 lang, pero may mabibili kang mas murang water base ha. Around 300 yung good quality na. So dun pa lang 200 pesos na agad yung ating natipid kay water base. Kaya para sa akin, check ako kay water base. Pangalawa, sa production nila mga katatak, si water base mga katatak, dyan yung papasok yung issue na mabilis matiyo yung ink sa screen, nagbabara yung screen. Yan ang problema kay water base. Pero biglang pumasok tong si Plastisol kung saan ginamot niya yung problema ng mga printer about sa pagkatiyo ng screen. Which is yung kakayahan ni Plastisol mga katatak ay hindi siya nagbabara sa screen, hindi siya natitiyo, kaya mas okay siya pagdating sa ganung bagay. Pero syempre, hindi nagpatalo yung water base kasi pansin nyo ngayon, merong yung Kenworth, sikat siya kasi matagal siyang matiyo sa screen. Pero humabol si tool ko, may bago siyang labas which is yung SRC series, yan yung ginagamit natin na matagal ding matiyo sa screen. So, sa production nila, ganun yung sistema nilang dalawa. So, usapang screen naman, sa screen, si Plastisol, mga katatak, ay gumagamit ng mas mataas na screen mesh, which is nasa around 150 pataas na screen mesh. Mas okay siya sa ganyan. Kaya kung meron kang design na sobrang detalyado, good na good yan kay Plastisol. Tapos si water base naman mga katatak, mas lower mesh siya. 120 mesh, pababa naman yung kailangan natin gamitin. Pero syempre, depende sa printer yan kung ano trip nyo. Kung ginagamit nyo si water base na 150 mesh, bakit hindi? Diba? So, yun ang ano nila sa screen mesh. Tapos naman, in terms sa cleaning, paglilinis, si water base mga katatak, nililinis natin siya gamit ang tubig o para lang tayong naghuhugas ng plato. Samantalang si Plastisol mga katatak, meron siyang binibili talaga na panlinis, tapos baby wipes para alisin yung mga naiwan na Plastisol ink sa screen. Tapos nga pala mga katatak, sabi ng marami, ang mas tipid daw ang Plastisol kumpara kay water base kasi daw ultimo konting ink maisisave mo, yun ang sabi nila. Tapos in terms sa curing mga katatak o yung pagpapatiyo natin. So, sa pagpapatiyo ng water base mga katatak, pwede mong gamitan lang ng blower o kaya kahit air dry, okay yan. Ano na lang, yung pag-heat press, ano na lang yan eh. Depende na sa printer yan kung heat press yan eh. Pero ako mga katatak, nag-heat press ako ng water base para lumabas yung good quality ng water base at hindi tayo mapahiya sa client. Samantalang si Plastisol mga katatak, kailangan mong gamitan ng heat gun. Hindi mo pwedeng gamitan ng blower yan. Kailangan heat gun para matiyo siya ng maayos. Tapos kailangan mong i-heat press ng required talaga. Hindi pwedeng hindi mo i-heat press. Kasi yun yung paraan niya ng pag-cured sa Plastisol ink.
So, okay. Sa quality naman, in terms sa quality mga katatak, ang quality nilang dalawa ay pareho silang okay, pareha silang good, pareha silang maganda ang quality. Depende na lang sa tumitingin nung output o gumagamit na printer. So, sa quality ni water-based mga katatak, meron siyang rubber peel na medyo shiny tapos malambot. Yun yung peel niya. Samantalang si Plastisol medyo matigas tapos medyo plastic yung peel niya. Tapos, mas makintab. Yun ang kagandahan niya. Mas makintab. In terms naman sa durability, mga katatak. Sa durability nilang dalawa, pareho silang matibay. Depende talaga sa naglalaban ng mga damit nyo na pinrintan nyo nitong dalawang ink na to. Depende na sa customer nyo na maglalaban ng mga damit. Nasa kanila talaga ang susi niya. Pero syempre, mga katatak, mag-ingat kayo palagi sa curing na tinatawag. Ano? Sa curing kasi mga katatak, dito yung pag hini-heat press natin. Sa water-based minsan, pagka hindi pa cured ng maayos, tapos ipinlastic mo na, doon nagkakaroon ng problema, nagdidikit-dikit yung mga ink sa bawat isa, kaya minsan nagkakaroon ng pagkabakbak. Sa water-based din mga katatak, ganon, kailangan talaga siyang i-cured. Pag hindi mo siya kinured na maayos, hihina yung durability niya. Parehas lang silang ganon. Pero syempre, depende pa rin sa printer yan. Okay. So, yun yung breakdown natin nung dalawa, no? Sa akin naman, ito. On experience ko sa dalawa, mga katatak. Ito, masasabi ko dun sa dalawang ink natin, ano? Ang gamit natin, alam nyo naman siguro, naka-water-based na ink tayo. Unang-una, bakit? Bakit water-based yung gamit natin? Kasi mga katatak, hindi pa ako handang mag-Plastisol. Gusto ko rin mag-Plastisol pero hindi pa ako handa. Kasi pag Plastisol, mas maganda dyan mga katatak. Yung screen mo is hindi wooden frame. Mas maganda kung kung tawag dito, kung aluminum frame. Tapos in terms sa sa screen, yung screen mesh, dahil mas mataas si Plastisol, mas mahal yung magiging output na. Yung magiging puhunan natin. Mahal kasi yung mas mataas na mesh. Tapos, kasi sa quality, same naman nila. So, nag-a-adjust na lang ako mga katatak sa production. Ako na mismo nag-a-adjust para hindi ako mabarahan sa water-based ink. Tapos, ano pa ba? Yun nga, mas mura syempre yung puhunan natin kay water-based. Tapos, mas madali siyang linisin kasi gagamitan mo lang ng tubig compared dun kay Plastisol. So, ewan ko na lang sa inyo kung ano mas trip nyo, pero sabi nga ng iba, kung mo sumakit ang ulo mo sa pagkabara, mag-Plastisol ka. Saka nga pala, kaya pagka gagamit na ako ng Plastisol, siguro meron na akong rotary. Bibili muna ako ng rotary bago ako gumamit ng Plastisol. Yun yung plano ko sa ngayon. Ewan ko kung mababago, kung magpapalit tayo ng ink, no? Pero marami pa tayong kailangang asikasuhin bago natin magawa yung mga yan. Kailangan pa nating magtrabaho ng malupit. So, yun mga katatak, dito ko natatapusin tong ating video, no? Nga pala sa mga nagpapa-shoutouts, next video na lang, ilagay nyo na lang ulit sa comment kasi medyo hindi ko masyadong mahanap yung iba, no? At maraming salamat nga pala sa lahat ng nag-subscribe, lahat ng nanonood sa atin, lahat ng nagla-like, lahat ng nagko-comment. Maraming salamat sa inyo, no? At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, i-click mo na ngayon yung ang subscribe button, i-click mo na rin yung bell icon para notify ka tuwing mag-upload tayo. Pwede ka nga palang mag-comment ng kung ano ang gusto mong gawan pa natin ng video, mga katatak, no? Maraming salamat sa inyo. Ingat kayo dyan sa inyong mga lugar, ano? Huwag tayong masyado makulit. At sana matapos na itong COVID-19 na to. Peace!